Higit 400 po ang halaga ng Shabu Nasamsam Mula sa isang high-value target naman sa Urdaneta City. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Arestado ang isang lalaki na itinuturing bilang high-value individual sa Urdaneta City matapos ang ikinasang buy-bust operation ng otoridad noong Miyerkules, Pebrero 11. Nakumpiska mula sa suspect ang 2 pakete na may tinatayang laman na 10 gramo ng hinihinalang shabu at isa pang plastic na may humigit kumulang 55 gramo ng may kabuang halaga na 442,000 pesos. Na-recover din sa suspect ang iba pang ebidensya na sumailalim sa inventory at dokumentasyon ng otoridad. Inihahanda na ng pulisya ang mga kasong isasampalaban sa suspect habang sasailalim naman sa laboratory examination ang mga nakumpiskang kontrabando. Kaugnay nito, patuloy na pinapalakas ang koordinasyon ng mga otoridad para sa mas pinaigting na operasyon sa rehiyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.